Pinoporma na ng mga offroad enthusiasts dito sa Pampanga ang kanilang 4x4 truck para sumabak sa kakaibang extreme adventure mula sa Sacobia River, paakyat sa Punings Falls, pigil, hiningang, sinuyod ng nasa 30 competitors para ipakita ang kanilang galing sa pagmaniobra ng talento sa kakaibang challenge bilang paghahanda sa taunang International Rainforest Challenge of Malaysia. Itong report. Matitikas, malalaking gulong, karga ang kanilang mga survival kits. Yan ang ibinida ng Rainforest Challenge Global Philippines sa CDC Parade Ground noong ika-26 ng Agosto. Kapansin-pansin din ang mga letra na nakapaskil sa mga sasakyang ito. Ebon Buro at Golden Ipi, tatak Kapampangan. Hanggang sa Rainforest Challenge ay bit-bit nito ang kanilang advokasya ngayon. Naligtas kainin ng mga poultry products sa Pampanga. Naisip natin na kamukha ni Congressman Rimpibondok para maging aware ang ating mga kababayan na tayo ay bird flu free, lalo na sa bayan natin ng Santo Tomas. At hindi dapat mag-alala ang ating mga kababayan, ang ating mga kabalen sa pagkain ng itlog na maalat, itlog, table eggs, at mga poultry products, pati ang manok. Ayon naman kay Congressman Rimpibondok, pangalan niya, Golden Itik. Kasi wala nang bird flu sa atin. So, masaya tayo. sumabak sa 3 araw na off-road at jungle challenge ang 30 kalahok na driver sa bansa. Tumaob, napatigil sa gitna ng baku-bakong daan. Pero tuloy pa rin ang labanan at unahan ng mga off-the-road drivers para makaakyat sa bulubunduking daan. Sinuong nila ang maputik na daan at maulang panahon, paakyat sa Punings Falls ng 3 araw. Today is a challenge, it's an adventure. We were told that there is bad weather. We were told that there is heavy rain in the mountains. We're going to enter an area where there is really steep slopes and deep water and quicksand. So it's going to be a challenge to do off-road driving, off-road winching, vehicle recovery, elements of survival, elements of self-sufficiency. Layo ng programa na makahanap ng grupo na magre-representa sa Pilipinas sa gaganaping international competition sa Rainforest Challenge sa Malaysia. Kasama sa pagbabalita si Angelica Simpao, si Lord Lynn Katama nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.